may buntag ma'am. May buntag, sir. May buntag sa tanan. Oh, usit kinatibok ang pangalan nimo. Aurora Kabatanya. Kasamang Aurora, challenge accepted ba? Yes, sir. 1, 2, 3, go! At makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa. At makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Ayan! Amo akang dalitan kasamang Aurora o gato ang dalang nga. Ayan, wine, non-alcoholic nga wine. Nindot na imnon kay di makahubog kasamang Aurora. Plus, ato ang gift pack. Daghang salamat sa DXDC sa gihatag nila na regalo sa kuha. Og kamo maminaw pud mo sa inyong mga radyo, makapaminaw mo og balita o drama. Ayun. Salamat kay kasamang Aurora. Kauban na to si Radyoman Aimee Ginita, Radyoman Joel Bray, tatak, Amen!